to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre. Hello mga paps, welcome back again sa aking ideal channel. So release bakan ko ulit itong malit na puno, itong pepper tree. Dahil nakaraan dito ko galing, nahirapan ako dahil napakalakas ng hangin. Pero ganun pa rin, hanggang ngayon malakas pa rin ang hangin. Pero hindi katulad nakaraan na talaga mahirap. Ngayon medyo humupa na konti at saka medyo makulimlim ang panahon, umambon-ambon. Wag sana naman tumuloy, no? Wag sana naman lumakas ang ulan at napakalamig ng panahon dahil nagmumuis na rin ang aking scoop pagka malamig ang panahon. Hindi natin mapakuha na ng magandang pa-record yung mga patama. So yun lang mga paps, sana samahan nyo ako sa aking paghahunt. Panoorin nyo po hanggang dulo yung aking video. And then bago tayo magsimula, no, shoutout po muna sa mga nagpapa-shoutout, kaya Percival Norial. Ayan, shoutout po sa iyo paps. At sa ating mga new subscriber na si Big MCTV Vlog, shoutout po sa iyo paps. Kaya Nonoy, no, Baramida, shoutout po sa iyo. So sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. And then maraming salamat din po, no, dahil nadalaw niyo po ang aking munting channel. So ganoon lang po mga paps, stay tuned. Sana makadali tayo ngayon kahit hindi maganda ang panahon. Dahil bakante ko ngayon, kailangan na maghunt. Sana makadali. So ganoon lang po, ulitin ko, stay tuned lang po. Nakakubli sa sanga. Subukan na rin natin. Mga paps, palakas na naman yung hangin. Ayan, o. Sana naman pagka may dumapo, humina naman yung hangin. Napakahirap patamaan pag mahangin. Bali yung una pala nating huli na spotted dove, papakita ko lang sa inyo, ginawa kong decoy. Sana ba? Ayun. So medyo ano lang yung balahibo niya dahil gawa ng natatamaan ng hangin. Pero kanina nung inayos ko yan, hindi naman ng ganyan ang balahibo niya, parang sa hangin lang yan, kaya ganyan ang forma niya. Mamaling nga lang hindi ko naiharap sa hangin para hindi siya ganyan. Kasi nakatalikod sa hangin, kaya yan. Pero okay lang, at least masubukan natin gumawa ng patay na decoy. Totoong spotted dove. Yan po yung una nating huli. So try natin kung epektibo ba. Siya na mga paps, stay tuned. Sana gagana itong ginawa ko, or kahit red collar dove man lang yung dumapo dito. Sana madagdagan pa yung huli ko. Yung mga paps, dito habang yung nakaraan na pinuntahan kong mahangin masyado, dati kong spot, bali may dumating, kita napangabot na kami. Layo to, hindi ko na babanggitin kung saan galing. Si kuya, ayan. Ayan, medyo malabo yung aking camera. So okay yung unit nya, patingin ko yan. Ayan, cute to, ang liit to. Pag tinanggal ang silencer, tapos napafold lang po yung nya, yan, yung bat nya. Parang pistol type na. Pistol type nga. Okay siya, pistol type, hammer type. Yan. Anong pangalan ng airgun mo? JBC. Ha? JBC. JBC. So yan, JBC. First time ko nahawakan yung JBC. So okay yung unit na ganito. Cute. Kaso lang kahit cute, mabigat pa rin. Ayan.
Wow, okay yung tapos nandito nasabat na rin lagayan ng ano niya. Bala. So, bagong mature ang bala niya. Maganda, hindi ko pa nasubukan to. Ayan. Yan ang nanguubos. Sige, doon na hanap siya ng peso sa baba. Bali, ako dito lang muna. Tambay ako dito. So, ganoon lang po. Stay tuned. Sana tapuan pa tayo. Mga paps, ayan, uwi na ako. Napakatumal. 2 hours ako dito. Dapat sana ngayon magti 3 hours ako. Kaso wala. Alanganin. 2 hours nga lang nakaisa lang ako. Napakatumal. Siguro dahil may mga gumagawa dyan. Ay akala ko wala mayroon nang gumagawa. Tapos may nagpaparmal sa kabila. Napakaingay. Yun po siguro dahilan na bulabog yung mga ibon. Siguro balik na lang ako next time. Di ko lang sure si kuya dun sa baba kanina yung dumating na dayong hunter galing ibang planeta. Yung ko lang kung nakadali yun. Pero tingin ko wala. Dahil napaka dito pag ganitong oras makikita naman ng magliliparan yung mga bato-bato. 3 klaseng ibon dito. Red collar dove at saka yung spotted dove. Pero ngayon wala. Nihuni man lang wala. Siguro sa panahon din dahil kanina medyo kumukilimlim. Pangit ang panahon na parang gustong umulan. Mabuti nga ngayon medyo maraw-araw na. Siguro hapon kung hindi uulan, malamang magdagsaan yung ibon kasi may oras kasi yung ibon. Minsan nga 1 oras hindi ako nakakaputok dahil wala. Pero pagka oras nakaputok naman sunod-sunod. Bali lang tayo. Bugtong. Ayan yung ating huli. Wala. Napakatumal. Sayang malaki pa naman pero nag-iisa. So tara mga paps. Sa mga napadaan nga lang pala sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit ang notification bell para lagi kayong updated sa sunod pa mga video. So ganoon lang po mga paps. Maraming salamat sa panonood. And then kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content, yung hunting vlog, huwag kalimutan na mag-like, din i-share ang bawat video na ina-upload ko. So ganoon lang po. Ulitin ko, maraming salamat.